Kahit tinapay. Ay, pera pare. Maraming lutang, no? Ay, meron nga, oh. Ay, maagos pala eh. Ay, ang dami. Meron pare. Meron kayang malalaki yan. Ayun, oh. Ayun pare, oh. Ayun, oh. Malaki. Oh, medyo malaki na. Try natin. Ay, bubog. Ah, patayin ko muna yung motor. Isang magandang umaga sa inyo mga kabisayang kap. Dito kami uli ni Parimbik. Kung saan Good morning. bukya kahapon. Ayayay yung naging sitwasyon kahapon. Naka 3 tilapia lang tayo. Yan guys, sana makabawi pa tayo ngayon. Ayun, may bago kaming spot na nakita. Bumabaw na, no? Yun, no? Pagsikat ng araw niyan lalo, maglulutangan na yan. Try nating akyat mga kabisayang kap. Ay, yeah. Ay, ang linaw pa naman, no? Wala pang lutang. Mga tulog pa sila. Yun. Ay, tama yata yung pare ah. Gumuhit eh. Layo ng target ni Parimbik. Ay, na baon pare, no? Nakailag. Nakaiwas guys. Nakaiwas. Pakiyaw. Tanghali na mga kabisayang kap, wala pa ring huli. Naunahan po kasi tayo ng naglalambat dyan guys kanina. Marami silang hinuli. Pagka ganyan po kasi talagang bulabog na yung isda. Bumabaw pa naman, no? Tirahin na natin itong dalag na maliit guys. Ay, kahit pang ulam man lang. Nagbuhol pa, oh. Tinamaan kaya yun. Ay, tama pala eh. Yun, nakahuli pa. Pang-ihaw na rin to. Lakas ng hangin. Nako, hindi na tayo huhuli niyan ito. Bukya uli. Turun dulu, Pak. Turun sana mega. Laning hangin. Tansya ako, Aliyah. May turan niya pala. Malatiya mo. Tinamaan. Putaris lang guys, oh. Pwede na rin to. Ay, natanggal. Na, may daplisan ay ta. Nasa baba. Sayang yun. Pang-ihaw na rin to. Oh. Nadaplisan lang. Pang-ihaw na rin. Dito ka muna. Ano? Uy, pare, oh, 13 miles. Uy, 30 miles ah. Yes.
Tamaan na. Yun, laki yan, no? Tumama naman si Paring Vic, ah. Ay, malaki yan, pare. Huwag ka makakawala. Kasama yung kangkong. Yeah. Naikiw, brad. Naikiw. Sigurado na yun, nasa gilid na eh. Uy, kapit. Ayun guys, survive. Yun, kahit pa paano may pang-ihaw na tayo niyan. Yan guys, oh. Naikiw guys. Naikiw lang, oh. Ayos. Long range lang, malayo. Oo. Swerte yan lang. Ah. Dalag, may dalag. Meron na. Oh, saka isang dalag. Oh, ito pa, oh. Oh, malaki na rin yan. Pang-ihaw na rin. Tara, merienda muna tayo, guys. Ayan, oh. Ang dami, malalaki pa. Oh, ayan, oh. May palaman, oh. Ba? Oh, bukya na naman pala ako nito. Ayos, ah. Oh, di tayo mag-iyaw. Tara, sarap pang ihaw niyan. Mag-iihaw tayo. Nakahuli tayo ng 3 pirasong bulig, guys. Ayan, o. Saka huli ni Paring Vic, tilapia. Ayun, tamang ihaw lang tayo ngayon, guys. Pasensya na po, hindi tayo nakarami. At least naman mayroon po tayong maalmusal ngayong araw na ito. Ayun. Saka si Paring Vic, ayan, bumibira pa rin, no? May dala tayong baon. Meron tayo nito, pag-ihawan. Guys, merienda muna tayo habang nag-iihaw. Malayo lang. Malayo. Ayo. Ayun, Ayun, oh. malaki. Ayun, pare, malaki yun, oh. Ayun, malakad eh. Ay, dami pa pala rito, pare. Ayun, oh. Marami, ayun sila, oh, nakapila, oh. Dami, naglaro-laro dyan sa... Meron kasi malinaw, eh. Ayun, kulay green parang. Kulay green, oh. Ulabo. Buti pa itong tropa natin, no? Naglalambat na naman. na. Marami na namang huli to. Wala ko yun. Ay, panty. Ah, wala. Turing ko mo. Nandyan sa loob. Sa ilalim. Ah, doon mo na lang tatanggalin sa ano, sa inyo, no? Sa inyo mo na lang tatanggalin. Oh, buti tropa. Kanina nakapuno yan, eh, no? Wala lang yan, no? Kanina puno talaga. Ay, sumusuba sila, eh.
Di, kumain muna tayo pare. Tara. Guys, kami makakain muna. Yung oras nila. Pang-almusal, anong oras na natin Alas 9:35. Yun, time check po, alas 9:35, 9:35. Yun po yung almusalan namin ngayon. Luto na rin eh. Ngayon sila naglabas. Ha. Ito na guys, nakahanda na ating kanin. Yun, meron tayong sausawan. At ito na yung isda natin, oh. Luto na. Yun, sarap nito. Time. Yun, oh. Oh. Yeah. Wow. Para tayo naglalasapper niya pare. Ayan ah. Atin ito. Dalawa lang tayong bumabanat nito, ah. Wala si Ayayay. Wala si Ayayay. Ito rin. Paborito nila to. Ayan guys, ang buhay ng tiksay. Yan. Kain na tayo. Thank you po sa salamat po. Nataling pagkain. Oh, pare. Alright. Dahil po yung kain na. Kain po tayo guys. Hirapan ako sa buhat ako. Yun. Oh, pare, malaki. Sige. Tulain natin yan. Eri masarap pare oh. Yan, yung butaris na yan. Nag-aantay yung misis ko nito. Hanggang daw kami ngayon, kumain na kami rito. Bugaber na naman ako niyan guys. Shoutout sa'yo mahal. Sana all. Nakain na kami. Sa mga anak ko. Sa biyanan ko, sa magulang ko, mga kapatid, shoutout sa inyo lahat. Sa mga customer ko, hindi ko na isa-isahin pa. Shoutout sa inyo lahat. Kami rin palang nakakilala sa inyo ng mga Tiksay Hunter, eh, no? Idol, sabi ko. Sa po yung spot na yan. Service ng hunter ang service ng Tiksay Hunter. Reply. Guys, nagawa kong kanin ng ano, sabil. Kalat guys. Yan, oh. Yung butaris, yung masarap. Guys, magaling lang ang tumatama niyan. Sa liit na yan. Medyo malayo ko pang tinira to, eh. Nainip ka, no? Tinira mo na. Tinira ko na. Tapos namin rito, guys. I-spot muna kami sandali. Tapos back to work na ako, guys. Nakapila na yung customer ko doon. Balik mo na pa sa salon. Boyfriend naman ako. Ulam na rin yan. Yung tinira ko na to, tumulong ka nga sa harapan ko yan, hindi ko tinitira. Ngayon tumira ka. Aba, lulutang uli. Sinibak ko na. Malaki pala, no? Mahal! Be, mahal, tara. Kaya mo. Okay, no. Ayos mo.
Dami na huli yung katropa natin nag-i-screen, no? Karami ka na naman dyan, ah. 3 screen lang yan. Ayun. Apat. Ayun yung kanyang screen trap, oh. Daming inuhuli. Kung pwedeng makabili ba dyan? Yeah, dami guys, oh. Yun, bibili na lang natin. Ayun, shout out sa ating katropa. Bibili na lang po natin yung huli niya sa screen trap niya. Ito, sigurado na to. Ayan guys, isang putok. Isang putok, naku, nagkulang pa yata. Ay, balik ko na lang yung ano. Oh. Dagod lang pa kaya yan. Mamura na. Pre, maraming salamat, ha. Uwi na tayo, pare. Oh, uwi na tayo. May huli na tayo, eh. Pwede na tayong umuwi, oh. Oh, dami na nating huli, oh. Ito guys, bumili lang tayo para may maiuwi. Yung huli natin kanina, naihaw lang. Para hindi mapano. Oo. Gagawin natin ito ay daing. Dadaing natin pagdating sa bahay. Bumili na ako ng ano, para sigurado. Ito, walang mga butas to, oh. Huli sa screen, eh. Presko. May pasalubong na tayo sa bahay. Hindi na tayo mabugbog ni Berna. Uy, may tatargeting ka pa dyan, pare, ah. Pahabol. Meron nga, oh, maalo na sila, oh. Parang ganyan tanghali, parang dyan sila gumigilid, no. Ay, dami, maliliit. Sa katapos lang namin kumain, na malinis na rin po yung paligid na pinaghihawan natin. Ay, ito, hayaan lang muna natin dyan yan. Pagbalik, pag-ihawan po natin uli. Ayan, makakauwi na naman po. Tapos na naman ng isang araw. Ito, sureball na yung... Teka, saan ko kaya isasabit ito? Hanggang sa muli mga kabisayang kap, balik trabaho si Parimbik. Ako rin guys, magbabantay na naman uli ng apo. Yun, hanggang dito na lang mga kabisayang kap. Maraming salamat po sa inyong kapanood. Ito na yung dadaingin natin guys. Yun. Dami, oh. Tsaka ito pa. Ayan, aalisan lang natin ang paliktik. Yun, saka natin daingin. Ay, may kasama pala ako rito, pamangking ko guys, oh. Kasama kita sa video, no? No? Hi ka muna sa video. Doy. Ayaw guys, nahiya. So, ayan, tatanggalin lang natin itong palikpik nyo. Doy. Sama ka na din, Doy. Puritan lang din. Oo, inaharap mo pala sa'yo, eh. Wala mo bibidyo natin. Paano kita gagawing cameraman kung sa'yo nakatutok yung camera? Hawak ba niya? Ali, dudurot na. Sa kanya hinaharap. Dudurot na. Yan, oh. Harap mo. Sige, harap mo rito sa Harap mo, akin. harap mo. Dalawang kamay. Lamang cameraman ng
Ayan guys, meron tayong bagong cameraman. Ayun oh. Oh, hawak mo, hawak. Hawak. Hawak mo, Bit! Hawak mo, tutok mo kay Daddy Nick. Oh, yan ay sa'yo nakaharap eh. Paano? Baliktad. Yan! Very good! Yan! Yan. Huwag kang malikot, ha? Yan, ganyan lang. Malikutin mamaya. Hawak mo mabuti, hawak mo. Hawak. Dulo Dalawa. yung manonood sa atin ba? Bagong cameraman, kakain Oh, muna. ayan yung cameraman natin guys. Susubo muna oh. Subukan mo muna. Oh, ayaw. Subukan mo muna. Ayaw kumain. Ayan pa yung nanay ni Lance. Ayan. Sa kapatid ni Lance yan. Ibig sa mga ni. Eh, bago nating cameraman, ayaw sumubo, ayaw kumain eh. Lalagyan na tayo ng bawang tsaka asin. Ito na yung daing natin, no. Ibibilad lang natin to guys ng mga 2 oras o 3. Ayan, meron tayong bilaran. Lalak. Ito. Ano ako makakyat? Hindi ako na lang. Natin ito lagay sa yero.